Investigasyon po sa serye ng pamamaril sa Eastern Pangasinan nagpapatuloy. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa magkahiwalay na insidente ng pamamaril sa Eastern Pangasinan. Sa San Quintin, naganap ang pamamaril noong araw ng Linggo kung saan dalawa ang naging biktima. Isa sa mga ito ay lalaking binaril sa ulo na naging dahilan ng kanyang agarang pagkasawi at ang isa pang biktima na nagpapagaling matapos masugatan sa insidente. Ayon kay Police Colonel Rollifer Capukyan, identified na ang mga salarin at kasalukuyang isinasa ilalim sa malalimang investigasyon. Isa sa mga nakaligtas na biktima ay nakuhanan ng salaysay at inaasahang maisasampa ang kaso ngayong Linggo. Samantala sa Urdaneta City, binubusisi ng mga investigador ang kaso ng pamamaril sa isang barangay tanod sa barangay Pinmaludpod. Kasalukuyang sinusuri ang background ng biktima at ang mga CCTV footage sa lugar. May tinitignang anggulo na rin ang mga otoridad na maaaring makapagbigay linaw sa insidente. Sa parehong kaso, hustisya ang sigaw ng mga naiwang pamilya ng mga biktima. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.